mga beshi, it's me, Kat. Welcome to my YouTube channel. So for today, I'm back. Kaya ngayon, magtutur tayo sa halaman ng amo ng kapatid ko. Pumunta ako dito dahil pinasyalan ko sila. Kaya yun, nag-decide na lang ako na mag-vlog. So, papakita ko sa inyo kung ano yung laman ng farm nila dito. So, samahan niyo ako. Guys, samahan niyo. Ito, kalapate. Ghurl, tara dito. Ayan, kalapate nila yan, guys. Ayan. Ang cute nila. Parang mga ano sila. Ay, nanunok. So, yan, nag-iitlog na po siya. And, ayan, tinami mga nguso. Ang cute. Ito ba yung, ano tawag dito? Di ba mga dragon? Oo, dragon. Yan yung mga original. So, tara. Ito pala guys, nagbunga na yung dragon fruit na. So, excited na ako kainin. Kasi yan. Kaya... Ito isa. Ito pa. Ayun, meron na siya guys. Ano to? Itik? Ito guys, itik. So, yun ang cute nila. Ito, kalapati nila. Gusto ko mag-selfie. So, yan yung kalapati nila. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. May malaki na. Ayun yan. Ito rin, may itlog na siya. Inangat yung puwet. No. Nangingitlog ako. Ito guys. Bandam. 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 Di sa'yo siya lalapit, nabol mo daw sila. Ayan, may mga papaya. May mga bunga sa puno. Kalamansi. Ito yung tubo nila. Cute. Maluwag siya guys. Pag pumunta kayo dito, maganda siya. Kala nyo lang sa video, hindi. Pero maganda siya guys. Yan, dragon fruit again. Ito. Sili. Bell pepper. Ito, bell pepper. May bunga na siya, guys. Bell pepper. So, yan. Yan, madami. Ito, sitaw. May sitaw sila, guys. Kaya, pwede hindi ka na magugutom dito. Kasi yan, talong. Gulay, mas masarap kasi yung gulay kasi mga karne. So, yan. Ito, ano yun? Talong. Talong. Yan, ang dami nilang talong. Mga talbos. Okra. Saka, okra. Kasi yan na. Ayan, may bibi. So, ang cute guys. Ayan na. Bibi. Tsura mga ka sa bibi. Yan. May mga itik din siya. 45 days. 45 days. Hindi na ako magpasok. Ay, pwede ba? Malalaki na sila, guys. Dami nila, guys. Hindi ba sila lalabas? Hindi ako. Diyan sila lahat, guys, sa gilid. Ayun sila guys, 45. Ano yung 45 days? Days tuloy. Ano ba? Okay. 45 days. Ang dami nila, guys. Apat. Ang dami nila, guys. Carry lang yun. Apat na piraso sila, guys. Bundok dito guys. Alam nyo lang. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. So, ito. Ito yung favorite place. Ano dito yung mga cute na rabbit. Look guys. Wow. So cute. Pwede ba siyang hawakan? Oo naman. Hindi nangangagat? Hindi.
Ito siya, guys. Baka mabuti na. Ang cute. Ayan. Ay, nagustuhan niya na siya, guys. Wow. Ang cute. Nakakatakot siya kasi baka kasi mga bat. So, mama! No. Sorry. Ito siya, guys. Ito pa yung tatay nila. Natakot lang siya, guys, kasi pumapalag. Ayaw niya sa hindi niya ako bet. So, ito, pabo. Mga baby so. Ang cute. Wow. Nako. So, guys, sino mo yung ano? Baboy, buntis na siya. So, yan. Ako na. Thank you. Ayan, baboy po. Tara, sama tayo. Yan si Joy, yung kapatid kong maganda. Yeah. Dino. So, may papo siya nakatayo. Manabong. Isusabong daw siya mamaya. What? Yeah, oh my God. Nakakatakot siya. So, yun. Ay, yung isa, yung mukhang galit na galit. Ayan po yung baboy Yung na hindi magaang modoy. Ayan po, yung modoy. Tumitingin ba siya sa camera? Say hi, Winnie. Baby, come here. Come here. Lagang kita eh. So, yun. Ang cute nila, guys. Ayan pa, baboy. Ito, babo. Nangitlog siya. Umangat yung ano niya. Baka mamaya magkasugat yung mukha. Oh my God! Sorry. Ayan sila. Ang cute. Ay, negro and whitey. Negro ba yan? Oh, so cute. Wala silang chuch. White na. Takot ako hawakan sila kasi hindi ko sila masyado. Wala naman ako masyado dito ngayon. Tingnan mo lang. Cute sila lang. Mabait kasi nila, guys. Lakad tayo. Ayan. Sobrang ina. Ito si Inay. Si Inay! Hi, Inay! Ang cute mo naman. Nanganak na siya. Nanganak na siya. Takot-takot yun, Day. Nanganak na siya. Good. So, so, yun. Lalabas pa. So, yun. Bababa tayo. So, yan. Ayan. Tapos na kami sa mga hayop. Eto, sitaw. Parang ano to, bulldog. Ito may ginagaya ni Bridie. May mga alokbado rin, guys. Tapos ayan, may saging. Kamoting kahoy. So, yun. Sa labas naman, may mga tanim silang mais. Baka gusto nyo. Titinda rin sila mga gulay-gulay. Dun sa kabila dito. Dun kami bumibili, guys. Kasi yung iba dito, hindi pa gano'n pwede. Hindi pa pwedeng bumili. So, yun. Ayan. So, cute. Ayan. Tara tayo nag-travel. Sa mga... Kaya ba? Naku yan. Atis.
Eh guys, mas maganda talaga siya sa personal. Actually. Kaya sa mga gustong pumunta, punta na kayo dito. So yun, sana nag-enjoy kayo. It's me, Kat. Thank you for watching. I hope you enjoy.